So update ta sa katong sa mga aircon, butanganan sa aircon. Itong ipakita ni Donya Monet ang mga posisyon sa iyang aircon. So mo din diri ang basketball court. Diri mo na ang nahuman ni nung mili dire muni karoy ilang nahuman sad ni nung Pedro. So kana di atas inluanan pa na sa aircon sa ta. So ang mga condenser dire na ibutang so ang condenser nga mabutang dire is duha, ang sa kids room o kining sa guest room dire na siya nga portion mag-agiday. So unya ang imuhang split type diri ni siya mag-ibutang. So ang imong linyada sa imuhang kuan tube para sa condenser copper tube padung ari ide mo bangag siya diha sa kuan diri nga side. Unya ang diri nga padung ubos diya mo agi ang imuhang draininganan sa imong tubig ikan sa imong split padung ari ubos ana diri. Unya diri sa imuhang 4th horsepower posisyon diri ang imuhang barog diri. Unya kining diri ato ni siyang pa strippingan diri, patiltil ni siya diring dapita padung padagan niya ri. So diri ang imuhang condenser diri nga side, sa sala ni siya nga side 4 horsepower. Unya dari atas taas sa katas taas. So kani day open ra din siya diri ngadto. So mag-abot ning yang bugnaw diri sa aircon sa ubos sa taas. So mo dito sa kata ano nga tubaan diri. Kini tabunanan tani siya. So sa imong master bedroom nimo family living diri na mag-agi ang kuan ang imuhang copper tube diha padung diri ubos either diha ibutang diha nga banda nya ang iyasang draininganan ani iagi lang sa kanang pipe. Ang sa draining agianan sa tubig sa split type kinahanglan jud nga ay baon teres taas. Diri ta sa kids living mo na lang kayo
Nag-wiring sila. So mao na diri ang kids living. So ang aircon ani before ang sa inyong plano diri. So ang problema ani is gamay ra ni siya. Ang ato ang split type na kuan is 11 kapin. So gamay na kayo ang bilin. So delikado. So gipabalhin diri. So na siya diri gipabalhin. Tunga center. Unya ang iyang condenser ani diri lang natin pabutang. Ani nga kilid. Diri di kayo sa makita kay diri makita kayo. Pero magbangag sa tani sa kuan sa imong dirninganan padungad to sa ato pa among tube gikan dito sa kuan pwede na mulatas diri mulabang ta diri sa imong copper tube padung diri. Unya diri ta sa kids room. So diri ni ang kuan ang imong AC ani. Itong AC ani. Diri di ay. Diri ang imong kuan AC. Diri ang split nimo. So makakita ani padungad to lapot diri diri luyo iagi padungad to tapos dito sa kids room niya. So ang imong condenser sa kids room o sa guest room diri sa ubos kana siya diha. So dirita sa imong kuan sa family living. Nice kang view dire. So dire ang nag-video. So dire man to ang dito yung ano Nard. Dito yung split ano? Dito. Nirelocate dito eh. Dati dito? Dito pala tapos yung draining dito ano? Bababa. Yung drain lang. Dito sa tukto ni Kaka sa gilid. Dito? Hindi, dito sa flooring permanente ang dito lang. Pero nakabaon ba? Nakabaon niya. Kasi tubo yun eh. Bali hahanapin yung tubo dyan. Dito pala na. Tapos yung copper tube doon sa ano yan doon. Dito dagaan yan sa master bedroom. Hanggang doon sa pababa. Dito hanggang dito ano? Dito mulabang sa tere. Lapos diha padong sa ubos sa pamilya. Tapos yung AC nila dito
Ayan sir. Yung part na yan. Dito? Oo. Ah, dito rin. Dito na rin ang drain ano? Sasabay ang copper tube dyan sa copper tube nitong Ah, sabay sila? pababa. Pababa. Ah, Yung papuntang condenser. oh, Outdoor. sabay pala. Ang condenser ay copper tube dito at saka sa AC dito. Magsabay. Pababa. Tapos ang draining dito rin ano? Oo. Sa baba yan. Pababa. Oh. Ah, may ano tube pala dito. Yan, wall naman yan eh. Oh. Pero ang poste nito dito siguro yung nakalagay ang ano no? Yung sa Drain? pipe oh. Hindi, sa ano yan. Mag-shipping sila sa pababa. Oh, dito sa likod no? Tatapos din yan. Hmm. Kailangan nakabaon yun. Kailangan talaga no? O kaya sinasabay yun sa kalimitan yung iba, sinasabay dun sa copper tube. Copper no? Kasi bibilhan to ng ano yung molding, cladding, Oo nga, yun. yung cover. Okay yun, no? Oo. Hindi na sila magsisilsil. Oo nga, di na magsisilsil. Ika-cladding na lang daw. Kasi para ang copper tube, expose lang papunta dun sa labas. Oo. Tapos yung aircon, ang condenser doon sa banda sa kids living, di ba doon yon? Dito na daw na banda. Papalipat. Hindi na dito daw sa may wall. Ayaw Hindi na. Kasi Dito. ang upuan nun, kaharap talaga ng yun, kailangan ang hindi mo ito tutok sa upuan nun. Kasi ang pag doon tayo sa labas, makikita yung condenser eh. Kaya dito daw sa ano. Tama yan. Tama na. Mas okay yung naka-cladding. Hindi na ibabaon kasi may tubo yun dun. Oo. Yung po pwede. Pangitingnan pag walang cladding eh. Tinanong ko sila kung may cladding sila. Yung sabi nila, yung ano lang, yung normal lang na ano. Pangit at tingnan. Pagka walang takip. Oo nga. Pero tatakpan yan, pero hindi yun kasi ang pangit tingnan yung pipe lang ang nakalabas. Yun, kanina nagtanong ako kanina umaga. Sabi, wala di, kami na lang mag-order ano. Ano bang nila, ipapagunan nila yung dito? Hindi pa naman. Wala pang nag-quotation. Quotation pa lang yun. Kung sakali na matuloy, wala naman silang ganun cladding na ano. Magpapa-order na lang. Nila yun. Ganon din ang nila eh. Kung may kaano naman sila, sila na lang ano. Oo. Kumpara dun sa sila man pa ang bibili din. Oo. Pwede naman, baka nandyan dyan sa Tagbilaran. Siguro. Pagka hindi mas maganda. Oo. Saka. Para wala nang gaanong sisinsilin yan. Oo. Dong! Ha? Oo. Sige. Okay ra na diha. Di na kinahanglan kuan. Okay na. Sige. Dikot-kotan nimo? Sige. Kuan gyud na dito sila Long? Sige. So, okay na. Modere lang kuan. Nagsugod na sila si kuan. Numberto. Ano rin ang gisugdan ng trabaho ang kuan. Kalungad to. Naog ta. Dito, okay na. Okay na. Ito yung yung sinasabi ko na yung condenser dito. Tapos dito naman yung yung split. Bali, lang siya doon. Pumayag sila dito? Di. Yung itong hallway na to?
sinabihan ko na. Sila dito. Mas maganda. Dito. Di ba dito yun? Sabi. Kasi dito, sinabihan ko na ano eh. Kasi maano din yun talaga eh. Pero ito, ang pagkakaalam ko, concrete to. Ito. Concrete yan? Oo. Ang ano lang, may flat box lang siyang ano. Pero pag dito na, yung copper tube dito na dadaan ano? Oo, sa ano. Papunta doon. Ito, dito. Mm. Bababa doon. So ang drain Dito. bababa no? Bababa sila na kasama ang drain nito. Tapos papunta doon. Oo. Ang drain lang naman ang maano dyan eh. Oo. Detektirin talaga yan. Ibabaon yan. Sige. Pero dito pwede na isabay yung draining sa ano dito siguro. Diyan sa copper tube. Oo, yan. Pababa. Pababa. Naka sa cladding. Oo. Yun lang naman kalimitan yan. Pero dito baka ayun lang mga mahaba yung lalagyan ng cladding siguro. Kasi dito hindi naman yan ano. Ay, di pala, paakyat pala yan. Pababa pala dito ano? Pababa yan. Kailangan lagyan pa rin. Yan. Oo. Copper tube lang ang lalabas dyan. Tubig kasi yun. Oo nga. Sige. Dito na lang ako sa baba. Pakita ko yung mga ano nila, trabaho. What? Dire. Pagod na sila. Padungad to. Nong, ang katong imong kuan sa kotisyon nimo sa tong ikaduhang kuan ninyo. Ikaduhang trabahoon ba? Kuan to ha? Ano to nimong mahatag na? Kotisyon. Ugma. Taro nga ha? Taro nga. Kuan ka nang tingalig na rin mabilin ha? Nana sila dire. Ha? Dire na kutob no? Sige lang. Oh. 1, 2, 3. Aw, dire ra kutob. Kanira? Kanara las? Padiron? Kinsa may gikuan sa padir kamo bay giyang giingon? Oh, kamo giingnan niya? Wapay plano, sige dugay pa na. Humanon pa. Oh. Sige lang. Nana dari si kuan. Sobrang na nila ni nung mili. Nagpandong mo doon, di ba init kayo no? Kana? Nag-vlogan kay hindi na mag-lisur. Oo. Ito, sakto na na. Pero, kuanon pag yun na dito ilawom, no? Diha? Ilawom mo dito kuan. Oo. Mo lagi. Sige, sakto na sa. May baga kani. Ha? Kini rin baga rin. Oo, kanira baga. Dito, okay na to dito. Ha? Inayag? Bonbon? Wala na? Ay, nahurot to di ay. Sige, mag... Pantay mga upat ka kubiko. Pila? Upat. Upat ka kubiko?
pila ka nakakuha ng upat ka kubiko? Oh, paghinuwan, Mga pila ka naka sako? o nakasako. Bensin ko man ang karugi ko. Upat. Bensin ko na. Ha? Upat ka kubiko, 25? Di, sa karugi ko, bensin ko. Bensin ko. Ah, bali upat ka kubiko. Pat. So, 100. Kasako. Para pa, siguro. Aw. Asa pa may laing buhatan ninyo? Aw, finishing. Yung dito. Luyo? Ito po. Upat ka kubiko. Sa ato pa, sa usa ka kubiko 25. Sa gatos lagi. Sagato. Sige lang eh. Sa gatos atong ikuan. Sa atong gas lagi pila to ka kuan? Ano mo ito karugi ko? Unom? Amos na ganito, 150. Sige. Pero ang kana na para dire asa mo na gamiton ron? Katong kana ron nga order na to. Yeah, dili, luyo. There's loyo na. Kaya gusto rin siminto ngayon. Kaso na po. Ah, sige sige. Unya ipasa imong kuan ha. Imong homework. Kuan na daan. Karuan ang imong katong ipangsabutan na to. Kuan ha. Inadayin ko kung asa ka itong ipatanawon chiko na to. Sige. Sumuo na to. Malinitan na rin yan kuan. Palibot. Tapos ulit dito.